Say hi to my vlog, Lana. Tumigil ka nga. Kiss me, Lana. Kiss me. Lana, kiss me. Asim. Lalaban tayo, Lola. Lalaban tayo ngayon, 2022. Tama. Hindi na mag-5. Mag-SK kagawad ako. Itatama ko si Lola sa kampanya, kakalad ka rin natin pag muna ng poblasyon. Lana, kiss me. Tuloy parang luko-luko. Saan ako sa'yo ako? Lola, Maligo na kayo kung maligo. hindi ako maliligo. na kayo. Magdamag ako sa swimming pool, paliligo muna ako ulit. Saan swimming pool naman? Naligo. Marites talaga mo, Marites. Doon, sa Pampanga, sa anong lugar yun? Basta yun lang. Panitin. Masarap doon. Masarap. Daming pagkain, catering. Ano sabi ni mama Ay, mo? ka sa vlog ko. Tumigil ka nga. Mag-hi ka lang. Ay, mga hi, nananawagan ako sa mga Bertis. Ganun ba yun? Yan, nagmura na nga. Luko-luko. Sino loko-loko? Ikaw. Aka? Say hi. Kutuhan mo nga ako. Mayroon ka. Magkutuhan na kami. Guys. Magkukutan kami mag-lola. Oo. May katok ka na may kuto ha. Diyan, tignan mo na kung may kuto. Garapatan meron lola. Ni Kochi. Kaya siya ito may vlog. Hi! Lumayas na nga kayo dyan. Hindi. Mag-hi ka muna. Say hi. Lola. Hi lang mo. Ginto ba yung pag-hi mo? Kanta mo na lang ako, Lola. Bilis. Tumigil ka nga dyan. O sige, 1,000 kumanta ka. Ay? Ayaw na. Lola, hi ka. Hi lang sa may YouTube channel ko. Mag-hi ka lang eh. Kamunta ka tita ko yun, nagpa-interview ka sa vlog ko, ayaw mo lumaba. Tuturuan ako ni Lola sa susunod kung paano gumawa ng big. Ako magluluto sa kakain. Yun ang gusto ni Lola. Lawag mo ako tulugan. Say hi. Inaantok ako sa iyo. Nakandok. Ano ka? Hindi ka nga ako natutulog. Si Janel, si Janel. Janel! Gago. Si Janel parang gago. Bulaga. Para gago. Ay. Ba, chocolate lang sagot dyan. Labas natin yung chocolate. Mag-hi ka muna lang. Labas ko yung chocolate ko. Bilis. Hi ko lang sa YouTube channel ko. Parang mag-hi lang eh. Guys, ayaw niya talaga. Ganyan talaga si Lola. Paano yan? Feeling VIP. Feeling maganda. Beb. La! Mag-hi ko lang. Si Janel eh. Kakain Kami ka na lang ng na dalawa chocolate. eh. Hindi na may gawa.